Kapansin-pansin ngayon na walang dumadaang tricycle sa mga national roads sa Irigas City. Epekto ito ng ipinalabas na Memorandum Circular No. 2020-145 ng Department of Interior and Local Government. Inikot mismo ni Mayor Madel Alfelor ang mga terminal ng tricycle para kumustahin at alamin ang kanilang sitwasyon. Ang tricycle driver na si Tatay Edgar, halos kalahati na lang ng dating dilihensya ang naiuuwi ngayon sa kanyang pamamasada. Lagi uban ka na kapag galit na mga pasahero, saka masakit ka na paralunag, saka masakit man na din kaming namamasada. Ibalik sa dati, kasi saan kami, mo na di, na mo, daw sa gilid sila kita na kami. Swisyo naman ang kapwa niya tricycle driver na si Jason. Payagan silang dumaan sa National Road kahit daw sana sa gilid lang ng kalsada. Arap po kada system, kita po na medyo maapektuhan. Arap po di. Sa oras na po, di pa po nakalalarga. Gusto ko pong mangyari na dapat po, ibalik man po kami sa market o halimbawa sa di, pagilid na lang kami sa di may Joyceong tapos Jusan, gilid pirmi lang po kami gilid. So di po magsunod, amo pantikitan, amon masasuggest ko po. Pantay-pantay na trato naman para sa lahat ang hiling ngayon ng tricycle driver na si Tatay Jose. Itong itbituda dapat sa di man ito, river unit dapat ngamin, puro sa di istasyonan nga ning dalamangan. Si man namong bukong kagustuhan ka ding syudad, kung tutusin niya si inay, abo man kita na kadi. Kaso, di ka, nisinwed ka di. Maski ang mga commuter, hirap din sa bagong ruta. Pag-alit mo, ano po, double, back, arayo, undigdi, tapos pasentro. Sunod na lang po sa patakaran kung sakripisyo. Opo. Naglakad pa ako, galing sa sento, abot sadi. Maayan ako sa San Nicolas, sa may SS. Ano ang kahagadan nyo kuta na? Ibalik sa dati. Binuo na rin ang Special Task Force on Traffic Management Team para masigurong maayos ang isinasagawang rerouting. Mayroong terminal sa Barangay Salvacion, Santa Cruz, San Vicente, San Antonio, La Trinidad, Santo Niño at La Medalla. Karon po kami ng mga actual consultation doon po sa mga TODA members and officers na para po maintindihan nila yung mga gagawing rerouting ng mga tricycles patungkol doon sa mga ruta nila. Sa ngayon po nagkaroon din po kami ng mga dialogue kung ano po yung maging solusyon, ano po yung mga mamimit na problema. Ngayon po unti-unti pong binibigyan ng solusyon. Paglilinaw ng Local Government Operations Officer 6 na si Elmer Pinolio, parte pa ito ng naudlot na road clearing operation ng DILG noong 2019. Dagdag pa niya, alinsunod lamang ito sa kautusan ng national government. So this time, itong 2020-145, ito yung tinatawag na continuation of road clearing. Nangyari ito dahil na-stall yung enforcement ng road clearing nung magkaroon ng COVID-19. Kaya medyo hininto muna yung mga ginagawa ng mga lokal na pamahalaan sa mga ganyan dahil doon sa COVID. Dahil yung focus natin doon sa paglaban sa COVID-19. Kaya doon lahat ng resources ng mga lokal na pamahalaan nakapokus. Pero ngayong sabi sa bagong directive, yung mga lugar na consider general community quarantine and modified general community quarantine, kailangang ma-enforce uli, may balik yung sinasabi nating road clearing. Kasama kasi doon sa memorandum yung pagbabawal ng mga tri-mobiles sa mga national highway. Even before the pronouncement ni President Duterte, dahil existing policy na yan, nabawal naman talaga ang mga tricycle sa national highway. Kaya kung makikita mo sa prangkisa nila na na-devolve sa local government yun through the sanggunian, malinaw na nakalagay dyan sa prangkisa nila except along national highway. Naipaliwanag na rin ito ng presidente ng Liga ng mga Barangay sa kanyang mga kasamahan. Iba ko manining kagustuhan kang city, bagong kagustuhan ni Lega Press, kagustuhan ni kang National DILG, itong si Memorandum 2020-004. Aram naman kabos itong mga tratrabahon may, itong sa road clearing, aram naman nila kung ano kasi napagulayan mi na yan. Natin ng solusyon. At so far so good ang implementation na okay naman. Siguro ang pakiusap na lang po natin konting pag-intindi kasi anyway ang purpose naman nito ay laging general welfare nating lahat. So sa ngayon, nagbibigay ng libreng sakay ang LGU sa lahat ng Irigenyos.
4 na multicabs at jeep ang nag-iikot sa kasentrohan ng lungsod upang maihatid ang mga pasahero sa terminal. Gumagawa rin ng LGU Iriga sa pangunguna ni Mayor Madel ng mga paraan para mabawasan ang negatibong epekto ng rerouting sa mga driver, commuter, maging mga negosyante.